Say sublay ya question. Sublay si Joel Casper Bautista. Aralom suto tuya aralom. Siya ninong panto. Anto bat ko sika ungkulabat. Inadak ko kasalya si Casper. Kaya may tingibagan o tikbalan o kapre. Oh no! Okay, sige. Si Kalabat. Joel Casper Bautista. Ay nantapat, maana ko si Bayet Erto Ugtalan. Nya ay sutupet to, yay anak ko ay. Anak ko pagtuka kinya, singa abayagod siya kaya ginan suping. Abayagod siya kami, ano nga yan. Kaya anak ko nya. Anton taon kayo nan-start yaman sulat na Pangasinan song. Okay. Libalin ko po, Mat. Say inggapok, singasama imbagapok, singasama imbagat, say unaan niya insulat ko may putingera. Iba po agsaman, agapong kuman 1990 o 1991. Inansyon ko manad alaminos lang te. Inansyon ko lang manad alaminos sa Bali, Fiesta de Diman. Nangungutan ko man kaibak ni si Purasong Calduna. Si Purasong tayo ipiat ng siya sa Sarsuela ng sama. Ito sunaan niya kaibak ng Sarsuela si Purasong Calduna. Kanyan, nanulog kami ng Purasong Calduna 1990. Inansyon ko laman. 1992 kantura may pangasyon ko man alaminos pagpindaan saman aliwan yung syudad pagsaman kaya rin 1990 man abay first album ng Insyong sa yung pang-release na saman 1992 himayag supigaran taon taloy taon 1995 san pinigdora mo so non-release na amalay kumadwa sa kanila man sumagawa. Kaiba may gimala sa aman eh. Sa kaya inambungin sa aman nito, sa na album ko, amay manukon mataraki. Manukon mataraki, sinyal to'y bali-bali, aliwan para kawali. Texas, Texas, Texas. Inambungin mo iman na ba? Manukong mataraki, kanyan sa inga po katalagat yun 1990 man anti 1991 ta 1992 so ginawa yan may first album niya 1991 siguro sa may tepat na nanakon Mayet Erto Untalan sa yung suglay abay sinatan Valenzuela ay may mamanugang na mo paano po kayo nagkakilala ni Tita Lani? Para kupatupad. Ja, sa nagkabatan ninan suping, ja, radyo, drama talent kalingwa, bumbo radyo, ng 19, sa in-track di man 1989 lang, bumbo, pero sabihan ko araman, bumbo ta nang bikiri ni sama nang bikiri ako sa anong kinet medyo unaalangan yung namin bikiri niya alam mo ta down talabat gana na si Kaso na bikiri kanyan sinalit na mo sa lima bumbong sa woman sa manager ni sama ay biso si Ku Andres kan tumot si Kuya Dani manager ni Armando Mislan ng Saman Diman, nagwamang kami magdadrama at Bumbo 1989 magdadrama kami lang Saman Diman kami ng kaba ng Suping natan sa agawa no akin kabisado si Suping tan akaraw ko niya ay niya iso agawa nan walay drama ya eksena drama ya say kontrabida at ugsama niya drama tan sigapu subida
sa eksena rape. Oh no! Di, ay, pasyon ko, tapi ano, sa pagkangal na totoo mandadangal radyo, sina nanunununda. Ay ginawa, nilakanan si Supeng, si Lane. Minsan ko naguban, Marrakech. Ay man kuyang yang sugaw. Pimoy, Ken, recording studio, Pimoy, Marrakech. Nagpatanda lagi, sama, Ken. Si Mama Gusting, pag ay siya Mama Hildo, kanto yung magsama. Riripon pa ko na. Patawag na kami ng opisina sa ata. Patawag na kami. Ken, ito ginawa. Anta sa iksira at trip. Ito si manager. Eh siyempre, bali-bali. Sina daw nababantayan. Ang ganong doon ng labat nila. Manaya mo, pagtunan. Kaya, Kuya Mando mo, Kuya Dani. Aga po, kaligtasan kata. Drama lang tayo. Daling kaya sutilan na. Sutilan na. Di man kami ng kabat. Ilaw uspulayan istorya. Di man kami lang ng kabat. Minsan, kinarkanaan kumulan. Yan. Kinaraw, nila ko na mo. Nandiyan, konta hindi ka ba? Konta hindi ka, kinurong sulimat. Santa. Pinundunan ko yung lima to. Agad. Pinundunan. Butang una. Pinundunan, katapitak. Kontak, kagabay. Santa, pinundunan ko yung sulimat. Pinundunan ko yung lima to. Okay, parang to. Nala ya, kumula nala. Nala bersama. Understood ya, gabay pa. Ya, kung bagan I love you. Sa pangibag ka I love you, namang kasal kami lang. Pero nalilik na so panangarap. At sikat to, nalilik na tulak so panangarap. Nalilik na tumak so panangarap. Kaya dad, pakalik na nabalang sa kay, kapanarawan kami. Okay, amalah, jad kan, jad radyo, jad drama, radyo so kapang kabatang niya. Ang timani, titang ngani, suping. Amalah, alaldes, nalabatan ko ay sakina ba? Karala, sakine, nyay, nalapo adkinan Edmond Ferrer. Gabay kong nakabatan, no si kayo may nababalang yaninong ko. Abayag kulan aanaton. Tunas na. No akong ko kasing inanataka. Agmo kasilaan, isan mo kintoan, no pigaran taon. So, agmo pakanunod siya, isan mo kintoan, no pigaray. I-pa-birthday ko sika, o i-regalo ko sika kada Christmas. Ay nuantan, ay kuakon, pero no, interesado kan siya, so nababalang yan ninumot, ang gapi interest mo untan, nagkanunutan ko ay, tupot mo yung nanay mo, tan si tatay mo. Tanay yung baga tutay, nanay mo, tan si tatay mo, ya, kumparik si Gusting, anto, sikay, inanak to, anto, sigurado. Inanak ta ka, Edmond Ferrer, ha? Tepot mo lagi ng nanay mo kumpari ito tan kumpari si tatay mo ha. Edmond Ferrer. Gay. Subay naman. Gabay ko nakabatan. No kabat yu Kuya Gusting. Ay. Chris Datwin. Si Chris Datwin. Bali tepot to kabisaan mo takan mo, kasi apelido'y tatay mo sigurado, Datwin. Pero, siyempre, si nanay mo, pagkumot, ang tamat, mumat ng bagadya, apelido to. Pero, sigurado, sa apelido na mo, tatay mo, tan sila king Datwin. Kanyan, nayaring kabat ka, sigurado, ilalat ka ng tatay mo, anak ka ng nanay mo. Diba? Kasi laki ang mananak kanyan. Ilala ka ng tatay mo.
Nayarin, unta lang, so pagkakabat po si ka, Chris the Twin. Okay, hindi talay sa kuya. Sa ikon kuya. Then, Cesar Bainan Bautista. Gabay kong nakabatan, no gabay ni umpawil ya sundalo. Kini. Ay, nanunutan ko. Nanunutan ko, Cesar Bainan Bautista. Ay, pus ko may litrato ko, bukan yun, ya, ka-uniform na sundalo, sa agawad saman, sa isang dati. Nang-shooting kami na pelikula. Diyan bugal yun, di ba? 40, iman, 40. Nang-shooting kami pelikula. Sa higutan ko saman, sa kliyak ya sundalo kanyan nan uniform na sundalo bilyon ibanit nimplek ko sa amin kanyan singa sundalo pagkanon mo agak na awol ta dimbat agak may pelikula ang dapat ka pero ate ito put mo ay gabay kon nakabatan mo gabay yun yung pamilya sundalo ay kumod numanggawa ni Ray indie film. Ta indie film man independent picture may para kilabat independent film may pelikula aliwan para bantay mo ingan para kuntis iman with international man pelikula na Pangasinan iman niya ginawa kanyan si papel kuman sundalo sa title tuman niya pelikula Pangasinan Malinat Laylabi. Umpawilat sa Cesar Bainan Bautista no wala ni sublay niya maggaway pelikula na Pangasinan. Tang gabay dak niya magmaliw ya sa papel ko sundalo sa istoryang gawa niya pelikula. Malilinaw ha? Kapag ko na okay. Nalapuman nagkinan Cesar Bainan Bautista. Sa kimin tupat, ay tupot, kuya. Wala pa, kan medyo umuran na niwan. Sa ikwanan, abalayan kuya mga ay. Sa ikwanan, abalayan kun Marta Doria. Gabay kun nakabatan, akin na maong kayo yung sayaw tan mangansyon. God bless. Akin na guwapo kayo. Bali ito po mga abalaya. Doon nayari pati pula paubatan ko ang kiring kumparik no di parahas. Ano ang tato na subaybayan to yan. Impan ugaw kuman. Abalayan mo lurde. Okay, ulitin ko ito pat. Amalayan ha, gabay po nakabatan no akin at maong kayo yung sayaw tan mga syon. God bless. Akin at gwapo kayo, sinatawura. Pangkakasakay mo ha. So, ito po tatawura. Nya? Nayarin, ken, tanatandaan ko, istura ng baik na batwa. Kan si tatay ko. Nan inyanak ka kuno. Nan iyanak pa ng nanay ko. Si baik. Wala umat tatalaran ng tuy ipaway ko kinananay ko. Natan, si tatay ko, si kailay makulay nanay ko, anan tatay ko yaman bantay, kinan asawa kaya anak yung ko, katulangan ko lang kayo. Yan, so nga, natatakutak. Ay, sige, di mana anak si nanay ko kuno. Si tatay ko pimaway, pero sisi na to. Oh no! Nang kapoy ko na may kumadruna ut yan. May sinampak ko lang tampon. Sana manakisak, kapoy ko kinanay ko, manakisak ko no, manakisak ka mo, ang tundang. Nalatok ng bahay katampo. Ay, nalatok ng bahay. Sana nisayaw to mula. Nisayaw to, kapan sayo to siya ko no, timundat yung manakis. Kanyan siring pang ko, ugawag ni, kung sasayaw ito. Akinay, kanda, una tasimayaw si bae,
Oo, natan. Ito. Tanda, natan, akin eh. Tipi babali ng bae mo sa atin, isayo ng bae. Tipi babali mo sa atin, isayo ng bae mo. Tanda. Una, mauwa ko kung sayo. Tayo sayo utak ng bae. Nang si Mayo si bae, siya pa kapatner ko eh. O, di siya, pangko. O, di, sasayo ko lang, gawa ko nito lang. Kapuhay ko ni Ingan, agni abur-burso, puldoy pusog ko. Mangansyon, at ano, yan, sinasama yung bagat, agpo, makapuya ka mangansyon. So, manggaway kansyon, makapuya iya mangansyon, bigla ta na limno sa lantinan, ang gapa na pang-arata na abililar ko, limno sa, sare, agadi, pamilya ni, managkansyon, kuya, walang tumbo, duaran kuya, so walang tumbo, sang duaran diya, siya cik kasama ka sa kaya kapag nan kan kapag kansyon ira da brood mo siya cik Helen, Marina, kapan abroad ira, buko ko yung atil diya tagpuan tayo mga syon kuno. Sinalik mo. Sarap ko mo. Ay akin at gwapo kayo. Sinimbagat ko doon unaan, siguro marakot susukugan ng nanay ko kanyan bali-bali yung pagkaulma na lupa kanyang gwapo. Buka pala yan. Wait pa. Thank you. Malah, salamat. Balayan Marta Duria. Bukan mo'y aksem. Sinama iluluto, adobo, wala tukato. Pangipriton mo, agmuna nang may iknulog. Nakabatan, no, walalay atamaan ya corona virus ya bakit. Say bilay